Magandang araw po sa inyo mga minamahal na kapulisan. At nandito po ang inyong lingkod, si Pastor Jonathan Ataw Indencia ng Pugula Union. At nandito ako sa kabundukan kaya pre-upload po ako ng ating pag-aral sa salita ng ating Panginoong Diyos sa araw nito. Dakilang Diyos na makapangyarihan po sa lahat, kayo po ang aming itinataas sa oras na ito. Dalayan ko ang inyong pagkilos, naway kayo ang maluwalhati sa aming buhay, na sa aming pag-aral po ng inyong salita ay makatulong po ito para magsilbing daan ng mga bagay na magdadala po sa amin sa katagumpayan. Maraming salamat po at naway kayo pang kumilos sa mga minamahal po naming mga kapulisan. Sa ngalan po ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang pag-aral po natin ay may kinalaman po sa ating matagal ng pinakahihintay na makalagpas tayo sa panahon ng pandemyang ito. Since the year 2020 ay talagang tayo po ay nanibago sa naging takbo ng ating buhay, maging sa ating mga trabaho. At ang tanong, mga minamahal na kapulisan, so hanggang kailan ang ating kinakaharap na pagsubok na dala ng pandemyang ito? Kaya ang ating pag-usap ay pinamagatan ko po, panahon ng paghihintay. Seasons of waiting. At meron akong isang babanggiting Bible character na alam ko, ito ay makatulong sa atin para makita natin yung kalagahan ng ating paghintay sa mundong ito sa mga bagay na alam natin makatulong sa atin. Kung minsan mga kapatid, meron pong divine purpose ang ating Diyos, bakit kailangan nating maghintay? Kung minsan naghintay tayo para sa ating promotion. Kung minsan naghintay tayo para makapiling po ang ating mga mahal sa buhay. Kung minsan naghintay tayo na magkaroon ng magandang layunin ang ating buhay at marami pang iba. Pero doon po sa Biblia, mga kapatid, tingnan natin yung buhay po ni Joseph, si Jose, na naging governor or pinuno ng Ehipto nung panahong sila ay nakaranas ng matinding problema na dala ng malawakang tagutom sa buong mundo sa kapanahunan niya. Pero hindi lang naman po si Jose or si Joseph ang nakaranas nito. Sa iba't ibang dako ng panahon na dala ng kwento ng mundo. Doon po sa Bible, tulad po ni Abraham, naghintay siya ng 25 years para mapulfill yung promise ng Diyos sa kanya na magkaroon ng anak. Si Moses, naghintay siya ng 40 years doon sa disyerto para sila ay makalaya sa pagkakaalipin mula Ehipto at nakarating sa lupang ipinangako sa kanila. Si David, naghintay siya ng 15 years para siya ay mailuklok na hari ng bansang Israel. Si Jesus, ang ating Panginoong Hesus, siya ay naghintay ng 30 taon para makapagsimula siya sa kanyang napakagandang ministeryo o gawain dito sa mundo. At si Apostol Pablo, sa Bagong Tipan, siya isang misyonero, naghintay siya ng 3 taon para makarating sa Arabia dahil dala-dala niya ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Kung minsan maging yung mga kilalang lingkod ng Panginoon, talagang dumana sila ng matinding pagsubok sa paghihintay niya. Tulad po ni William Carey, siya po ay naging missionary at marami siyang mga natulungang Hindu sa Burma for 7 years ng kanyang paghintay na may proclaim ang ating Panginoon. Si Adoniram Hudson, 7 taon din siya na naghintay bago siya ay nabigyan ng gantimpala sa kanyang pagiging tapat sa pagmimisyon. At marami pang mga lingkod ng Panginoon. Kayo mga minamahal na kapulisan, alam ko na sa tagal ng inyong serbisyo, alam ko na meron din kayong hinihintay. Marami tayong mga hinihintay, di ba mga minamahal na kapulisan? Ngunit sana sa puntong ito, ano kaya yung mga dapat nating makita sa sarili natin?
sa panahon na tayo ay naghintay. So tignan po natin sa buhay ni Joseph at tignan natin yung mga ilang prinsipyo na makakatulong sa ating lahat kung paano tayo makapaghintay. Let's take some lessons from Joseph waiting season. So una po, in the season of waiting, the Lord is with you as you wait. Sa panahon ng paghintay, kasama mo ang Diyos. Magtiwala ka lang sa ating Panginoong Diyos. Sa Genesis chapter 39 verse 21, the Lord is with you as you wait. Don't lose sight of that. As soon as Joseph was put in prison, the Bible states that the Lord was with Joseph and showed him steadfast love. So ipinakita ng Diyos ang totoong pag-ibig kay Jose. So gayon din sa atin, kung tayo ay totoong nagtitiwala sa ating Panginoon, gagawin niya ang lahat ng bagay na makatulong sa atin. Pangalawa, na makita sa iyong sarili, sa iyong paghintay. Be active as you wait. Maging aktibo tayo habang tayo naghintay, huwag po tayong patamad-tamad. Kasi si Joseph, habang hinintay niya ang magandang bunga ng kanyang pagpapagal, dahil nga nawala siya sa kanyang mga mahal sa buhay, siya ay naging isang alipin, dinala sa Egypt. So siya ay nagtiwala sa Panginoon. And the keeper of the prison put Joseph in charge of all the prisoners who were in prison. Whatever was done there, he was the one who did it. Sa Genesis chapter 39 verse 22 kasi, siya po ay nakulong. Inakusahan ng hindi naman niya nagawang kasalanan. So sa kanyang pagkakakulong, ginawa pa rin niya kung ano yung mabuti at naghintay siya kung ano yung dapat gawin ng Panginoon sa kanyang buhay. So kung minsan tayo rin, meron tayong hinihintay para malaman natin kung ano ba talaga yung layunin o magandang bagay na makita natin sa ating buhay at sa ating nilay-nilay sa pwedeng gawin ng ating Panginoong Diyos. Pangatlo na kailangan nating makita sa panahon ng ating paghintay, God's Word is vital while you wait. Kaya napakalaga po na aralin po natin ang Biblia, ang salita ng ating Panginoong Diyos. Kasi ito po yung ating sandigan, ito po yung kailangan po natin sa panahon ng kagipitan, kahinaan, sa panahon na kailangan natin ng mga katuwang para mais yung naramdaman nating negative feeling sa ating emotion. So tandaan po natin mga kapatid, sabi nga po sa Psalm 130 verse 5, I wait for the Lord, my soul waits, and in His word I hope. Naghihintay ako sa pwedeng gawin ng ating Panginoong Diyos. Ang kanyang salita, ito yung aking pag-asa. Kaya nga wag po tayong mawalan ng pag-asa, mga minamahal na kapulisan, na kung minsan parang nawawalan na tayo ng pag-asa sa mga bagay na hinintay natin sa ating serbisyo, sa ating trabaho, sa ating pamilya, sa ating personal na buhay. Tandaan po natin na nandyan ang Diyos. Pag-aralan po natin ang kanyang salita at marami siyang pangako na binahagi sa atin upang panghawakan natin. Sabi nga ng ating Panginoong Diyos sa Psalm 38 verse 15, God will answer you. Talagang sasagutin niya ang anumang dalangin mo sa Kanya. For you, O Lord, do I wait, it is you, O Lord my God. Sa Proverbs 20:22, God will deliver you. Do not say, I will refuse evil. Walk for the Lord, wait for the Lord, and He will deliver you. Maring nasa kapit ka na lang patalim, hindi mo na alam kung ano yung kailangan mong gawin. Magtiwala ka sa ating Panginoon na Siya yung magpapalaya sa iyo sa mga bagay na alam mo. Ito yung nagiging sanhi na ikaw ay mabilanggo ng mga maling prinsipyo sa iyong buhay. Pangatlo, God will give you strength. Sa Isaiah 40:31, they who wait for the Lord shall renew their strength. Kung ikaw ay naghihintay sa Panginoon, palalakasin ka niya. Lagi siyang handa para gabayan ka, tulungan ka sa mga bagay na nais mong makita sa iyong sarili. Hindi lang yun. In season of waiting, number 4, all people are waiting. So tandaan po ninyo na hindi lang ikaw yung naghihintay, marami tayong naghihintay. Iba't iba nga lang yung naging kwento ng ating buhay. Iba't iba nga lang yung mga bagay na nakapaloob sa ating sarili, sa mga bagay na kailangan nating gawin. Kaya ano yung dapat nating gawin? Maghintay tayo sa mga bagay na alam natin makatugon. Lalong-lalo na yung prinsipyo na nakalaan sa salita ng ating Panginoon. In the season of waiting, mga minamahal na kapatid, kailangan na maghintay din tayo sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Dahil ipinangako niya sa atin na ako'y muling babalik para ikaw ay aking dadalhin
sa lugar na ipinangako ko sa iyo. Kaya habang tayo ay nandito sa mundo, habang tayo nabubuhay pa, gawin natin kung ano yung maka-please. Hindi lang sa tao, kundi sa ating Diyos. Sana maging marangal tayo, sana maging malinis, tuwid ang ating prinsipyo, ang ating buhay, at sana ito ay nakalaan pa rin sa magandang ugnayan natin sa ating Panginoong Diyos. Panglima, as we wait through this season, throughout the pandemic, wait with joy. Maghintay ka na may kagalakan. So kung meron kang hinihintay, dapat masaya ka dahil alam mo na may magandang naghihintay para sa iyo. Alam mo na hindi ka bibiguin. Alam mo na ito ay magiging dahilan para ikaw ay maging kapakipakinabang sa paningin ng ibang tao at sa paningin ng ating Diyos. Sabi nga sa Isaiah chapter 25 verse 9, "We have waited for Him, let us glad and rejoice in His salvation." Si Joseph, sa kanyang paghintay na magkaroon ng magandang pag-asa sa kanya, nangyari. At siya po ay nakalabas doon po sa bilangguan. At ang maganda, siya ay itinalaga ng hari na maging gobernador ng Ehipto. At pinamunuan niya ang Ehipto sa mga bagay na nangyari sa buong mundo dahil sa panong ito, sila ay nakaranas ng matinding famine or tagutom. Isang bagay lang ang nakita sa kanya. Sa kabila ng kanyang mga karanasan sa buhay, siya ay naging masaya, siya ay naging joyful sa kanyang buhay, sa kanyang trabaho at sa lahat. Sana sa inyo mga minamahal na kapulisan, nandun pa rin yung joyfulness natin sa ating trabaho. Kahit na maraming pagsubok dyan, kahit na pagod ka na, kahit na mayroong gustong mag-turn down sa'yo, o kaya naman kahit na parang feeling nila ikaw yung nakataas sa kanila, parang ayaw nila yung pag-ugali mo, tandaan mo, kapatid, minamahal na kapulisan, kung ang buhay mo ay nakalaan at nakasentro sa ating Panginoong Diyos. Walang anumang magbibigay sa iyo ng anumang kapaniraan dahil ang Diyos, tulad ng ipinangako niya sa iyo, sa akin, sa ating lahat, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Panghuli na kailangan nating makita sa panahon ng ating paghihintay, faith grows in season of waiting. So lagi nating tandaan na sa panahon ng ating paghintay, sana tumitibay ang ating tiwala sa ating Diyos, tiwala sa ating sarili, at tiwala sa ating kapwa. Pero higit sana, kapatid, na magtiwala tayo sa Diyos sa mga bagay na maaari niyang gawin para sa iyo at para sa akin. Di ba? Ito naman ang nais niyang makita para sa panahon ng ating paghihintay ay alam natin na hindi tayo manghihina, hindi tayo magdurusa, hindi tayo magtatampo, dahil alam natin na kasama natin ang ating Panginoong Diyos. Kaya ngayon, kapatid, minamahal na kapulisan, sa panahon ng ating paghihintay, hindi natin alam kung hanggang kailan darating yung pagbabalik ng normal na estado ng ating buhay at ng ating ginagalawan sa mundong ating ginagalawan. Pero lagi nating tandaan, mga kapatid, na tandaan nyo ang mga bagay na ito na alam ko makakatulong para sa iyo at sa akin sa ating paghihintay ng plano ng ating Panginoong Diyos sa ating buhay. Number 1, the Lord is with you as you wait. Number 2, don't be inactive as you wait. Number 3, God's word is vital as you wait. Number 4, all people are waiting. Number 5, wait with joy. And number 6, faith grows in season of waiting. Kaya ang dalayan ko, mga minamahal na kapulisan, enjoy lang po ninyo ang inyong trabaho at maging pagpapala kayo sa karamihan sa amin bilang isang mamayan. To God be the glory as we wait on God
a wonderful work in us. God bless you. To God be all the glory.